Pinaigting ng Police Regional Office 1 ang anti-criminality operations nito pong Disyembre na nagresulta sa pagkakasabat ng higit 5.8 million pesos na halaga ng illegal na droga sa Ilocos region. Ayon sa Pro 1, umabot sa 5,881,199.20 pesos ang halaga ng mga nakumpiskang droga mula sa 106 na operasyon na kanilang isinagawa. Kabilang dito ang 3,500 grams ng marijuana plants, 2,000 marijuana seedlings, 4,068.30 grams ng dried marijuana leaves at 1,960.41 grams ng shabu. Bukod pa rito, nasamsam din ng otoridad na ang nasa 174,898 na halaga ng 2,984 na peraso ng mga ipinagbabawal na paputok noong bagong taon. 20 individual naman ang naaresto dahil sa paggamit ng boga, kabilang ang pagkakakumpiska sa 17 armas sa buong rehiyon. Tiniyak ni Regional Director Police Brigadier General Lou Evangelista ang patuloy na pagpapaigting ng kampanya laban sa kriminalidad upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong Ilocos region ngayong 2025. IFM News. IFM News. IFM News.